Hello mga kaibigan, sa lahat ng mga subscribers ko po sa aking YouTube channel, iniimbitahan ko po kayo upang sa ganun manood lahat ng mga activities sa Abel and Bawang Festival dito sa Pinili, Ilocos Norte. At sa lahat ng manonood sa aking video, sa aking Facebook account, maraming salamat po at abangan nyo po ang mga coverage dito sa Abel and Bawang Festival 2019. Tayo ay mula. Tubudang, tigiti bawang. At tubon, tay bawang. Sibukan, tay nalain. At tubon, tay bawang. Sibukan, ang nalain. May kayon, gagayen, di kakabsat na tubo, tigiti bawang yan. Tay nga rutin si Bugangin, tay bawang. Tay nga ron, apitenen, dagiti bawang. Tay nga ron, apitenen, dagiti bawang. Apiten, intay apitenen, apiten, dagiti bawang. Apiten, intay apitenen, apiten, dagiti bawang. Itay nga ron ti sagana. Iruwar tayo dagi paryoke. Itay agluto. Celebraran tayo at isang agasot nga tawen, tipili! Yabanet yung inaamon, ay makita nila ang mo. Bawang, may manok ng bakat, magayayaw ang inig, tinatanong inig, sa mga soler at gawin, ang batang itinalaigig. Kung ating nalagyan, yan pinatikin na mayan. Hinay na ron, tirang po, celebraran, inayayawang, ilit, ayayat, let's